So guys, hello guys, pakita ko yung trouble na ito, no? So binuksan ko na ito para mabilis-bilis na tinanggal ko na yung tornilyo, and directly papakita ko na sa iyo yung trouble, no? Kasi almost the same na itong isa, itong ginawa ko. Halos yung isa kung napanood nyo itong uno ko nito, ganun din ang trouble. So ito, iangat ko na ito. Pakita ko na yung trouble. So, yung naging trouble na ito, no power. Nandito siya sa switch nang galing, no? So, guys, lagyan natin ng jumper to, no? So, guys, testing natin, no? Okay, go. Yun. Guys, okay. Okay pa yung motor, no? Kita ba? Okay siya. So, assemble lang natin yan. Yan, yung motor, ha? Okay, so assemble na. Dun lang, yun na naman, parehas lang sa switch. Yan guys, ang guide, oh. Ito naman dito, may number. So, tapatin natin yan. Yun. Then, hulog na natin siya. Yun, umulma na siya. Then, itong connection niya. Meron na para tayo na ito. Check natin, ito nandito na yung reverse, ito na yung speed 1 and 2, no? Okay, hindi, nakalock na siya. Takip na lang,
Natin para walang umipit ha. Medyo didiin nyo yan. Dapat sakto yung lapat. Yun. Okay, nag-lock. Okay. Ayan. Okay. Natin yung battery. Parehas yan din eh. Guys, okay. Mahina lang ang baterya. Okay guys, medyo yan. Mahina na yung baterya. Done. So guys, thank you very much. Ganito na lang, medyo mahina na yung baterya, no? It's working. Okay guys, tingnan natin kung okay na. Tingnan natin ang battery. Na-charge ko ng konti ito eh. Yun. Okay. Please subscribe na lang. Thank you.